Hello guys, dito kami ngayon. Naghihintay ng taxi. Nako, walang magsakay sa amin. Yung mga kasama namin, guys. Kanina pa ako. Mga alas 6 pa itong naghihintay ng masakyan. Wala. OMG. May mga taxi naman dito guys. Ayaw naman kaming isakay. Hindi namin alam kung bakit. Maglalakad kami. Nako, wala na kaming lakas bukas. Papasok. Halidi dati lulo. Halidi may takot. Traffic pa guys. Try natin dun sa may jeep. Wala na, hindi na tayo makapagod. Maghanap tayo guys ng pwedeng masakyan. Masakyan ha? Hindi. Stem. Masakyan doon. Nako, ang hirap pala. Nakita mo naman yung mukha mo. Alas 6. Saan kaya ang pwedeng... O, sana nandito na yung pwede tayo. Ayun, yun, sa taxi doon. Umikot lang tayo. Kaya nga, dito nga. Oh, mahaba pa. O, ito yung, hindi. Meron kasing Ayun taxi Pero guys, mahal ang mga yan. 300 ang isa. Mga hire. Hello guys. Kumusta guys? May sakit sa mukha namin. Guys. Kasi mangot na guys. 6 o'clock pa to naghintay. Yan ang pila hanggang doon sa baba. Paliko pa yan guys. Yan. Walang jeep. Walang taxi. OMG. Ganito pala ka-enjoy dito sa Baguio. Tapos ang lamig-lamig pa guys. Ito walang jacket. Yan. Doon pa yung pila. Paliko pa yan. God. Saan tayo pwedeng mag-abang ng taxi? Pipila ba tayo guys or hindi na? Wala namang walang taxi. Pipila na lang, no choice. Pila na lang tayo. Ganito magpapagabi na sa Guadalupe. Tapos napila dito sa Crystal Cave ka, madam? Yes, pipila na tayo. No choice. Walang haba hanggang doon pa. Uy, may taxi pala doon. Bakit nagpapara dito ayaw? Ay, nahulog. Sumibat ang taxi.
sakto mag-dirt para yung ano natin alas po. Kahit natin. Layo na tong nilalakad natin. Ng pila. Lagi daw sa Pinas. Ganitong oras? Masaya ang ilang panahon. Ha? Ano ka sabi niya kasi dito sila ako nakatulog ang mga bakit? Ginaw na ginaw. Hindi na ba ako masini sa pato? Hindi kasi sa pato. Hirap naman ng ganitong hirap.
Dito na muna tayo. Sakaling ano, may dito sa kabila. O, dyan na yung Burnham Park. Tama. Sana, gabi na tayo. Hirap. Mukha ng taxi. Saka tayong lulusutan dyan. Dito na. Ayun, traffic. Wala tayong third tayo sa kabila sumakit. Dito na naman tayo sa kabila. Sakaling. Ayun oh. Yan oh. Itong taxi dito oh. Be? Dibiskarga naman. Ito oh. Baka gusto niya. Sir? Wala, may nauna na. May nauna ng reserve guys. Hi guys, ang enjoy. enjoy. Oh my God. Bakit ang daming mga bandal dito? Ano kaya mga Uy, parang magpepesto sila dito ah. Mga paninda nila oh. Mag-ano sila, magtatayo sila ng ano dito. Yan oh. Titinda sila dito. Pamili. Nalibot na natin tong Burnham Park. Dito na tayo sa Burnham Park. Nakarating na tayo dito. Dito ba?